up, boss? It's me, Lodylicious, and welcome back to my channel. If you're new here, hello and welcome. Yes, mga boss, for today's video, gagawin natin yung request ng aking friend. Shout out to Joel Tamorete. Ito po yung request niya sa akin, Pennywise. Sabi sa akin, try ka daw yung Pennywise gawin. So, naglawag talaga. So, ito na po. Joel, I hope you're watching. Charot! Itong vlog na to para sa ito. Request po. Try ko ang best ko kung magaya ko si Pennywise. Okay? Bye! Okay, bye. Masyadong mainit dito kasi yung reflect yung ano ng init. Pangmalakasan talaga yung camera ko ngayon. Wow! Siya na sa may-ari ng camera. My sister. And by the way, na-stress ako sa kumbaga sa social media. Yung nasaan ang Pangulo, 'di ba? Oy. Ayoko naman sumali sa mga etchos ninyo, pero masasabi ko lang, mga kabossing, sana po magtulungan na lang tayo. Huwag na tayong mambash, huwag na tayong mag-rant sa social media. Instead na mag-rant ka, ipagdasal mo na lang yung mga nasalanta ng bagyo. Ganun. Sana naman wala kang naitutulong, nagra-rant ka pa dyan. Mas lalo na magkakagulo yung ating earth. Ay nako, bansang Pilipinas talaga. Oo, daming marunong. Anyways, wag na natin silang pansinin. Baka ma-stress lang tayo. Lalo tayo ma-stress. Stress na nga tayo, mas-stress pa tayo, di ba? So, and, flex ko lang yung ginawa kong wig, Pennywise wig. Yan, DIY po siya. And kung gusto nyo malaman kung paano ko to ginawa, comment down below for the tutorial po. Thank you so much. Yan, magsimula na tayo para di na tayo matagalan pa. Let's start, mga boss! First is kumaka ng cellophane to. Gagamitin ko to. Tatali ko muna yung buhok ko. Ilalagay ko itong cellophane kasi dalawa yung lalagay ko na na bald cap. Wig, bald cap ato, wig cap, basta ganun. Kasi maglalagay ako ng latex. This is from Bonds 03. Yan. Binili ko pala to sa kanilang shop. Shopee, visit nyo na lang po. Ito po yung kanilang shop. And maganda, itatry ko siya ngayon. Kung maganda siya, yan. Lagay ko tong cellophane para kasi maglalagay ako ng latex. Hindi ito malalagay yung ulo ko ng latex. Yan!
for today's video, mga boss, for my Pennywise. Pennywise makeup look for today. Yan, nahihirapan akong salita. Lagi nangibin ako. Shout out again to Joel Tamorete. I hope you like this video. Sana nakuha ko yung expectations mo. Ano ba yung tawa ni Pennywise? Ang galing ko ating ngipin ko. Yuck. Sugyot. Yan, mga boss. Thank you. Sana po nagustuhan nyo aking Pennywise look for today. Sorry po kasi wala po akong costume ni Pennywise, kaya ito na lang DIY costume. DIY wig. Again, kung gusto nyo malaman kung paano ko ginawa tong aking Pennywise wig, comment down below lang po para may share ko sa inyo kung paano ko ginawa itong aking DIY wig. And wala po kasi akong makitang balloon na red, full red, kaya ito na lang, kahit may sulat, Happy birthday! Happy birthday! Yan. Parang baliw. Okay ba? Okay ba? Wow. Thank you for watching again, mga boss, and hope you like this video. Please like and share this video to your family and friends. Don't forget to please subscribe to my channel and comment down below kung may mga gusto kayong ipagawang ang ingay ng aso. Shh! Aya! Quiet! Sana nga ba ako? Comment down below pa kung may gusto kayong ipagawang Shh! Quiet! Again, comment down below po kung may gusto kayo pagawang makeup challenge for me, kasi kasi gagawin ko yung best ko. Yan, gagawin ko yung best ko para magawa yung challenge na yan, and mas mahirap, mas challenging. Yes! Akala ko po hindi ko magagawa tong Pennywise kasi wala akong costume, wala akong everything, pero okay naman pala. Kaya naman pala mag-DIY, basta may diskarte lang tayo. Ano? Yan pa. Please click the notification bell, mga boss, para ma-update kayo sa aking mga video. Kung gusto niyo pong kung gusto niyo pong ma-shoutout, comment lang po kayo down below, and I hope na ma-shoutout kayo next video ko po. And thank you for watching again, boss. That's it for today's video. Until next time, mga boss. Thank you for watching. Please subscribe. Bye! Kick. Hey, hey, hey.